Mga kwento ni Selmo. <laughs> Tawagin niyo na lang ako sa pangalang Sir Alwin. Hindi ko tunay na pangalan. Taong 1994, napadistino ako sa isang malayong paralan sa aming bayan tinanggap ko na oportunidad kapalit ng trabaho. Alam kong tawag yun ng tungkulin at wala akong karapatang magreklamo. Lalo pat bago pa lamang akong guru ng mga panahon yun. Kaya naman kahit mahirap ay tiniis ko yun at nagpasalamat na lamang ako dahil mapalad akong nakapasok sa trabaho. Hindi ko na po babanggitin ang mismong eksaktong lugar bilang pagrespeto sa mga residente doon. Kilala ang lugar na yon sa masasarap na laman dagat. Tulad ng kibit, pinangilawan, kasag, alimasag, at maging mga alimango. Ang lugar na yon ay inaabot ng labing apat na kilometro ang layo sa bayan. Medyo liblib -lib at mahirap ang daan. Madalang panoon ang mga sasakyan. Halos dalawa o tatlong jeep lamang ang bumabiyahe dahil pinaglalagyan yun ng mga kopra na dinadala sa bayan. Bilang panghanap buhay. Kung kaya't napilitan akong bumili ng bisikleta tulad ng aking mga kasamang guro. Bisikleta lamang ang ginagamit ng mga guro bilang transportasyon pa uwi pa bayan. Hindi naman nakikituloy o nagpapatayo ng bahay tuluyan ng mga kasamang kong guro dahil meron silang pamilyang inuuyan sa bayan nun. Kaya nagtatsaga silang bumiyahe para lamang makauwi ng ligtas. Hindi ko akalaing mapupunta ako sa ganong uri ng lugar. Hindi ko rin lubos maisip na may paaralan doon. Ang paaralan ay binubuo ng maliit na bilang ng mga estudyante. Kaya nanibago ako sa uri ng pagtuturo. Dahil pinagsasama-sama ang dalawang baitang sa iisang silid-aralan o ang tinatawag na multi-grade o class combination. Nung una ay hindi ko alam ang gagawing diskarte. Dahil hindi yon ang itinuro sa amin sa kolehiyo. Kaya naman noong naroroon na ako mismo at sa araw-araw kong pagtuturo ay natuto ako base sa aking karanasan at base rin sa mga gabay ng aking mga kasamang guro. Doon ko napatunayan na hindi lahat ng mga bagay ay napapag-aralan sa libro o paaralan kung hindi sa personal na karnasan o pagkatuto sa ibang tao. Hindi pa noon kompleto ang bawat baitang. Mula kindergarten hanggang grade 4 lamang ang binubuo ng klase kung kaya't napipilita tanang ibang magulang na dalhin ng kanilang mga anak sa bayan para maipagpatuloy ang pag-aaral sa ikalimang baitang. Samantalang ang iba namang pamilyang may hirap ay pinapahinto na ang mga anak sa pag-aaral kung kaya't naiisipan ni nilang magsipagtrabaho. Pangingisda, pangangabayo at pagkokoprang ang ng mga tao doon. Bagamat mababait at magiliw naman sa mga guro ang mga magulang, ay hindi pa rin mawala sa isip ko ang matinding takot. Dahil sa liblibang lugar, napapalibutan ng bundok ang buong paralan. Tatlo lamang kaming guro noon. Ang pinakamatanda sa amin ay ang aming schoolhead na isang lalaki. Siya ang naghahawak sa ikaapat na baitang. Samantalang ang isa ko pang kasamahan ay isang babae na may tatlong taon na sa serbisyo. Malapit na rin ikasal. Siya naman ang naghahawak ng kindergarten at unang baitang at ako naman ang may hawak ng ikalawa at ikatlong baitang. Naging masaya naman ang aking una at ikalawang buwan na Pagtuturo. Natutunan ko rin kumain ng mga mapupulang lamang dagat at makarating sa iba pang magagandang bahagi ng lugar na iyon. Payak ang pamumuhay at hindi pa komplikado ang sistema ng pagtuturo. Magagalang panuon ang mga bata at madali pang disiplinahin kumpara sa kasalukuyan. Isang araw, inabot kami ng hapon sa paaralan dahil may tinapos kaming report na dadalin sa bayan. Hindi na namin yon pinagpaliban dahil kinakailangan na madala sa bayan para maisumite ng maagap. Nagmamadaling umunang umalis ang aming schoolhead at nakisakay siya sa jeep ni driver na may kargang kopra sa jeep. Pinilit pa kami ng aming schoolhead na makisabay dahil medyo dumidilim na noon pero nagpahuli na kami ni Ma'am Juliana dahil may inayos pa kami sa loob ng aming silid-aralan. Kaya naman wala na rin nagawa ang schoolhead namin at nauna na siyang nagpaalam sa amin nun. Habang abala, ay biglang sumagi sa isip ko ang mga naikwento sa amin ng aming schoolhead ukol sa mga kababalagan sa lugar na yon. Tulad na lamang ng istorya niya tungkol sa inkanto na pinaglaruan ang isang matandang magkokopra noong nakaraang buwan. Kamuntik ng maligaw daan ang magkokopra Mabuti na lamang daw at may kakaya nito makipag-usap sa mga inkanto. Kaya nakiusap siyang pauwiin siya ng ligtas sa kanilang bahay. Mukhang nagdilang anghel naman ito at pinagbigyan ng inkanto. Nakauwi naman ng ligtas ang matandang lalaki pero inabot siya ng hating gabi bago siya nakauwi sa kanilang tahanan. Isa pa sa kwento sa amin ng schoolhead. May nakapagkwento na sa kanya na merong babae na hinabol ng tiktik. Noong inabot ang babae ng gabi sa daan, matapos itong manguha ng panggatong sa may ilaya. Matapang ang babae, tinaga niya ang dila ng nilalang kung kaya't natakot ito at hindi na nito nagawang gantihan ng babaeng yon. Yun ang kahinaan ng tiktik. Kapag umano na putol lang dila nito, matatakot na ito sa taong nakaputol ng dila niya. Batay sa mga kwentong kababalagan, ay kinabahan ako at bigla akong naalarma. Hindi ko na ninais na magtagal sa paaralan at nagmamadali na akong naglipit na mga gamit para makauwi na rin ako bago sumapit ang gabi. Alas 5 ng hapon, nagumpisa na kaming magsarado ng aming silid-aralan. Tinuruan kami ng aming ilang istudyante na malapit lamang ang tirahan sa paaralan na iyon. Binigyan pa kami ng mga ito ng ilang bungkos na manggang naani nila sa sariling puno. Nagpasalamat kami at pagkatapos ay kinuha ang aming mga bisikleta bago kami nagpaalam at nagumpisang umalis sa paaralan. Nung una, masaya kaming magkakwentuhan ni Ma'am Juliana habang magkasabay na nagbibisikleta. Kaya naman komportable ako at nawala sa isip ko ang pag-aalala na gabihin sa pag-uwi. Pero noong dumaan kami sa may bahaging bakanting madamong lugar, ay bigla siyang umuna sa akin at hindi ko na siya nasundan ng tingin. Napabulalas ako at naisip ko na pinagkatuwaan niya akong iwanan habang hindi pa man lang kami nakakarating sa bayan. Nainis ako pero ipinagpatuloy ko pa rin ang pagtipa. Kaso, dumagundong ang malalakas na kabasa sa dibdib ko. Dahil yun ang unang pagkakataon na bumiyahe ako na malapit ng gumabi. Lumagbas ako noon sa tinatawag na Sitio Labne. At noong mga panahon na yon ay kokonti pa ang mga kabayan sa paligid. Halos magubat at masukal na daan ng tinatahak ng mga tao patungo sa bayan. Walang katao-tao sa lugar na yon. Pero lumalakas na ang mga huni ng ibon sa taas. Medyo nagbabadya na rin ang paglubog ng araw sa kalangitan. Napasulyap ako sa kabilang daan. Nakita at narinig ko ang malalaking alon sa gawing tabing-dagat na sakop ng Dagat Pasipiko humahampas ang alon sa mga batuan. Ramdam ko ang alimpuyo ng hangin, gayon din ang lansa ng katubigan. Nag-uumpisang lumamig ang buong paligid nun. At talagang nanonood sa kaibituran ng aking balat ang malamig na simoy ng hangin. Paglingon ko ay may nakita akong lalaking nakasuot ng salakot. May bitbit na kahoy na panggatong. Malapit ng lumubog ang araw sa kalangitan, kaya naman lalo na akong natakot noon. Saglit akong huminto sa isang tabi at nagpahinga. Nagstretch ako ng binte at minasamasay ang mga kamay. Walang ano-ano ay nilapitan ako ng lalaki at nabanggit niya sa akin na magmadali na akong umalis dahil mukhang gagabihin ako sa pag-uwi sa bayan. Pinayuhan din niya ako na huwag tumigil sa pagbibisikleta sa mga liblib na lugar. Dahil baka may makasalubong akong hindi kaaya-ayang elemento at ikapahamak pa ng buhay ko. Matapos noon ay nagpatuloy na siya sa paglalakad at hindi man lang nagpakilala sa akin. Hindi na niya ako magawang lingunin pa. Sa puntong yon ay talagang parang sasabog ng puso ko sa kaba, lalo pat nag-iisa na naman ako sa bahaging lugar na napapalibutan ng mga punong kahoy. Muli akong tumipa at binilisan ko ang pagbibisikleta. Kaso ay nakaramdam ako ng pag-ihinon. Hindi ko na yun matiis dahil malapit nang sumabog ang pantog ko. Humanap ako ng madamo at tagong lugar. At doon ako mismo huminto at umihi. Wala pa rin ako makitang sino man o anumang sasakyang dumaraan pero naririnig ko ang mga kuliglig sa paligid. May namataan pa akong mga alitap-tap sa hindi kalayuan. Pagkasarado ko ng zipper ay kinuha ko kaagad ang bisikleta at pabilis akong tumipa pero noong mapadaan ako sa may koprahan, Pakiramdam ko ay may sumusunod sa aking likuran at naririnig ko ang kanyang paghinga. Paglingon ko ay may nakita kong isang lalaki na may katangkaran. Nagangat siya ng tingin. Tinapunan ako ng masamang tingin. Hindi ko lubos maisip kung bakit pero umakyat sa tuktok ko ang matinding kilabot nun. Mabilis siyang naglalakad na para bang hinahabol niya ako at sa bilis ng kanyang mga paa ay tila hindi lumalapat ang mga paa nito sa lupa. Napangiwi ako at naliligo na ako noon sa pawis. Kahit nangangalay na ako, ay binilisan ko pa ang pagtipa. Pakiramdam ko na kapag huminto ako sa pagbibisikleta, ay katapusan na ng buhay ko sa kamay ng lalaking yon. Muli ko siyang nilingon at doon ko na nasilayan ang kanyang nagbabagang mga mata. Nangingitim at nangingintab na balat na animoy pinahiran ng langis. Rumihistro sa isip ko na isa siyang aswang at kaya niya ako sinusundan. Ay balak niya akong patayin. Hindi ko inaasa na makakainkwentro ako ng ganong klaseng nilalang sa lugar na yon. Inilabas niya ang kanyang mahabang kuko at ibinuka pa ang bibig at ipinakita sa akin ang kanyang matatalas na pangil. Na bang lalong nananakot nun. Hindi ako makasigaw o makapagsalita dahil sa matinding takot ko. Taimtim akong nagdasal habang tahimik na nag-focus sa daan. Kung ano-anong naiisip ko ng mga oras na yun, dahil talagang natutuliro na ako kung sakaling maabutan ako ng nilalang na yon. Sinikap ko pa rin na lunukin ang takot ko at umisip ng paraan para makaligtas sa piligro ang buhay ko. Nagpatuloy ako sa pagtipa hanggang sa makarating ako sa gawing sagingan. At doon ko naisip na lumiko ng daan para maghanap ng shortcut kung saan pwede kong matakasan ang aswang. Hindi na ako nagdalawang isip at sumot ako sa daan sa maraming sagingan. Kamuntik pa ako mapahampas at mawala ng balansinon. Mabuti na lang at nakontrol ko ang aking mga kamay. Nangingilabot na ako sa bawat sulok na nadadaanan ko. Kung saan saan na lamang ako napapasumpong. At halos mapauntog ako sa ilang punong kahoy pero hindi ko yun ininda. Dire-direcho pa rin akong nagbisikleta. At napansin ko na hindi pa rin ako tinitigilan ng nilalang na yon. Nakasunod pa rin ito sa akin kahit sa ang dako man ako dumaan. Hindi ko naman magawang buksan ang dalakong bag para kumuha ako ng anumang sandata na pwede kong maipanlaban sa kanya. Dahil ayokong huminto sa pagbibisikleta noon. Naisip ko rin akong hihinto ako ay para ko na rin binigyan ng pagkakataon ng aswang, napatay na ko sa mabilisang paraan. Malapit na malapit na siya sa aking direksyon at napapapikit na ako ng mga mata dahil nawawalan na ako noon ng pag-asa na makakatakas pa ako sa kamay ng aswang. Nang biglang may marinig akong ugong ng sasakyan sa hindi kalayuan. Tunog 'yon ng jeepney at mukhang may nagliliwanag sa bahaging dulo ng sagingan. Tinahak ko ang daan patungo doon. Pinanghawakan ko ang natitirang pag-asa na kung maaabot ko ang sasakyan, ay posibleng makaligtas ako at makalayo sa sumusunod sa akin. May nadaanan pa ako ng maraming bato at muntik na akong mahulog sa bisikleta pero nanimbang ako kaya nakapagpatuloy ako sa pagbibisikleta noon. Nung malapit na ako sa sagingan, doon ako sumigaw ng pagkalakas-lakas at humingi ng tulong. Eksaktong tumapat sa akin ang liwanag na nagmumula sa flashlight at narinig ko ang boses ni Ma'am Juliana. Nabuhayan ako ng loob. Naisip ko na hindi ako iniwan at pinabayaan ni Mama at posibleng hinahanap pa niya ako hanggang sumapit ang gabi. Pagkalapit ko sa kanya, Nakita ako ng driver, gayon din ni Ma'am Juliana na sumakay sa natitirang bakanting upuan sa unahan, katabi ng driver. Lumingali nga ako sa paligid. Hindi ko na nakita o naramdaman ang presensya ng nilalang na iyon. Mabilis na bumaba sa sasakyan ng driver at kinuha ang bisikleta ko. Nagtulong kaming dalawa na itali sa bubong ng jeep ang aking bisikleta. At doon inatagpuan ko rin na nakatali ang bisikleta ni Ma'am Juliana. Bumalik sa isip ko ang tungkol sa nilalanga. Kaya noong naitali na namin ng maayos ang bisikleta sa gawing bubungan, ay kaagad na akong pumasok sa loob ng sasakyan at pinaandar na ng driver ang naturang sasakyan na yon. Tinanong ko si Ma'am Juliana kung anong nangyari sa kanya at bakit niya ako iniwan noon. Pero nagulat ako sa kanyang isinalaysay sa akin At taliwas yon sa aking inaasahan Ayon kay Ma'am Juliana Inakala niya na nasa bandang likuran lamang niya ako Kaya naman panatag siyang kasama niya ako Kaya lang Nung medyo malayo na ang kanyang nararating Ay napansin niya na bigla akong nawala sa kanyang likuran Nag-alala pa ito kaya binalikan niya ako kaya lang parang may kung anong maligno ang natuwa at pinaglaruan siya. Makailang beses pala siyang nagpaikot-ikot sa gawing niyugan. At doon ay naisip niyang magbaliktad ng kanyang damit at umusal siya ng mga katagang tabi-tabi po. Na dinagdagan pa niya ng ilang magagalang na pakiusap para payagan siya ng anumang nilalang na makarating sa kanyang pupuntahan. Makalipas ang ilang sandali. Nakalagpas siya sa mainiugan at narating niya ang mga puno ng mangga kung saan narinig niya ang ugong ng jeep sa hindi kalayuan. Doon pa lamang siya nakahinga ng maayos kaya noong nakita siya ng driver. Kusang loob na pinasakay niya ito sa jeep. Sa kanya na isipang magbakasakaling makasalubong ako sa daan noon. Hindi siya nawala ng pag-asa na hanapin ako hanggang sa masumpungan na nga niya ako sa gawing sagingan. Pero bigo siya na makita ang aswang na sumusunod sa akin noon. Matapos kong marinig ang kanyang mahabang pagsasalaysay, nagpasalamat naman ako kay Ma'am Juliana, gayon din sa driver. Naglakas loob ako na ipagtapat sa kanila ang aking naranasan at ganoon na lamang ang ikinamilog ng mga mata ni Ma'am Juliana. Kinausap ako ng naturang driver na residente din sa lugar na aking pinagtuturuan. Nabanggit niya sa akin na talagang may aswang na gumagala sa mga liblib na lugar. At dati rate ay may napabalita din na natagpo ang bangkay sa gawing niyugan. Pero hindi nahuli ang pumatay dito. Natagpuan na lamang nawakwak ang tiyan ng lalaki yon. Wala nang laman loob. Kaya simula noon ay maraming residente ang natatakot na gabihin sa pag-uwi o may stranded sa gawing niyugan sa takot na masumpungan ng nilalang. Mabuti na lamang daw at nakaligtas ako at hindi nila pa. Yun ang una kong karanasan at matapos mangyari sa akin ang nakakapangilabot na pangyayaring yon ay hinding-hindi na ako umuwi pa bayan ng mag-isa. Hanggat maaari ay hindi na ako nagpapaabot ng takip silim sa daan at hindi na rin kami umuwi ng hindi sama-sama. Naging maingat kami, lalo na sa mga bago pa lamang naming kakilala sa lugar na aming pinagtuturuan. Sa awa ng Diyos, nakaraos ako ng isang taon na pagtuturo sa lugar na yon. Nasanay na rin ako sa pang-araw-araw na pamumuhay ko doon. Maraming kalamidad ang dumating at gayon din ang iba't ibang pagsubok na pagtagumpayan namin ang lahat ng iyon. Marami na rin akong napakisamahang magulang. Mga naging kaibigan sa inuman at kaibigang mga opisyal pero hindi pa doon natatapos ang panibagong nakakatakot sa pangyari sa buhay ko. Inakala ko na matatakasan ko ang bangungot ko sa aswang pero sadyang mapaglaro ang tadhana. Nadagdagan ng isang baitang sa aming paaralan at maswerte na nabigyan kami ng panibagong gurunon. Kahit paano ay lalo kaming natuwa dahil dumami kami sa paaralan na iyon. Sumapit ang induction ball kung saan dumalo ang maraming magulang Gayun din ng barangay kapitan at ilang mga bisita kasama ang konsehal at mayor sa bayan. Napalaban kami sa inuman at parang tubig kung uminom ang mga magulang. Hindi sila nalalasing. At wala rin silang kapaguran sa pagsasayaw sa barangay hall na pinagdausan namin ng programa. Inabot na kami ng alauna bago matapos ang programang yon. Nagpasalamat kami sa pagdalo ng mga magulang at bisita. Pagkatapos ay nagaya kami ng aming mga dala pero ah, hindi na kami nagtangkang bumiyahe pa bayan. Kahit na may masasakyan na kaming tricycle ng mga oras na yon. Dahil sa pagod at antok na rin kami. May ilan pang mga magulang na nag-imbita sa amin na tumuloy sa kanilang mga tirahan dahil nag-aalala sila sa amin na wala kaming matuloyan. Pero napagkasunduan namin ng aking mga kasamahan na matulog na lamang sa paaralan at sa kinabukasan na lamang bumiyahin na maagap. Hindi sang-ayon ang isa sa mga kasama namin at naisipan niya na baka lusubin kami ng mga tulisan. Pero pinabulaanan naman namin yon ng aming school head. Dahil ilang taon na siyang nagtuturo sa lugar na yon at kahit kailan ay wala naman sa kanyang nananakit na mga rebelding kontra sa pamahalaan. Mga ordinaryong tao lamang sila at hindi sila nandadamay ng ibang tao maliban na lang kung gawan sila ng hindi maganda. Kinalaunan, natulog kami sa silid-aralan ng unang baitang dahil yun ang may malawak na espasyo sa lahat ng silid-aralan. Kaso ay hindi pa noon matibay ang pinto at maraming butas sa may bubungan. Kung kaya't madali itong mapapagtulungang masira nang kung sino mang magbanta sa amin. Sa sobrang puyat at pagod din inaisipan na lamang naming pagtipon-tipuni ng mahabang lamesa at upuan at latagan ng sapin at gawing unan ang mga dala naming bag. Medyo lasing na rin ako at nahihilo gayon din si Sir Nolan na noon ay bagwang guru pa lamang sa aming paaralan. Hindi na namin naalintana ang katahimikan ng paligid at basta na lamang kami nagtabi-tabing apat at humiga sa mahabang lamesa. Bandang alas tres ay nagising ako sa malalakas na kaluskos sa bubungan. Parang may gustong bumaklas ng bubong. Nalimpungatan na din ang aking mga kasamahan kaya mabilis silang bumangon nun. Nagsipagtahimikan kami. Nakiramdam hanggang sa marinig namin na tila tumalo ng bultong nasa bubungan na yun. Lumipat ito ng pwesto at nagtungo sa may pinto. Kinaakalikot nito ang seradora at pilit na binubuksan yon. Bahagya kaming lumapit at sumilip sa siwang ng bintana at doon ay umakyat ang kilabot sa aking buong katawan. Kitang-kita ko ang isang payat, baling kinitang mabuhok na lalaki na walang saplot ang katawan. Nangingintab ang buong katawan nito at nagtataglay siya ng matutulis na mga kuko. Habang kinakalikot niya ang seradora, ay inaamoy-amoy niya ang paligid na parabang inaamoy niya kami sa loob ng silid-aralan. Noong mga panahong yun ay talagang sira-sira at hindi na matitibay ang bawat haligi ng mga silid-aralan dulot ng mga nagdaang mga bagyo. At lindol, kung kaya't kayang-kayang mawasak ito ng pwersahan sa malalakas na buwelo. May nakuha kami mga kutsilyo sa aming mga dalang sisidlan na pwede naming mapagtulong-tulungang magamit kung sakaling pasukin kami sa loob ng aswang. Pero nagulat ako sa aming school head. Lumapit siya sa may gawing pinto. Doon ay binulyawan niya ang nilalang. Pinagmumura niya ito at pinagbantaan niya na kung hindi ito aalis at lulubayan kami. Ay mapipilitan siyang lumaban dahil nakikilala na niya ang kaanyuan nito. Hindi kami gumawa ng kung anumang aksyon. Pinakinggan namin siyang mabuti. Hanggang sa biglang narinig na lamang namin na may tumatawag sa aming mga pangalan sa hindi kalayuan. Hindi nagtagal, biglang tumahimik ang buong paligid. Tumigil ang pagalaw ng siradora at nawala na rin ang mga kaluskos at kalabog sa buong paligid ng silid-aralan. Nagkatinginan kami at matagal kaming nakatayo sa may bahaging pinto. May pumalit na mga yabag ng paa. At habang lumalapit ang mga bulto, ay naririnig namin ang iba't ibang tinig ng mga lalaki at babae na tinatawag ang aming mga pangalan. Sa pagkakataong yon ay nakahinga na kami ng maluwag nang matiyak namin na mga tao na ang nasa labas ng pinto. Pinihit ng aming schoolhead ang seradora. At sa pagbukas ng pinto ay tumambad sa harapan namin ang barangay kapitan, gayon din ang ilang magulang ng aming mga estudyante. May dala silang gasera at mukhang nag aalala sila sa aming kalagayan dahil nakita pala nila ang nilalang na gustong pumasok sa loob ng silid-aralan. Bigla na lamang pala itong lumundag at kumaripas ng pagtakbo noong namataan niya ang mga tao. Siguro naisip nito na papalapit na ang pagdating ng kanilang presensya. Inilahad ng aming school head ang buong pangyayari nun. Ganun na lang ang paghanga sa kanya ng kapitan sa katabangan na ipinakita niya sa kabila ng paghahamon ng naturang aswang. Hindi nagtagal, inanyayahan kami ng kapitan na matulog sa kanilang bahay at maihatid na rin kami sa kinabukasan. Bagay na hindi na namin tinanggihan sa takot na baka bumalik ang nilalang. Kaya mabilis kaming gumayak at sumunod kami sa barangay kapitan. Kasama ang ilang mga magulang. Hindi naman kalayuan ang bahay ng kapitan. Walking distance lamang ito mula sa paaralan nun. Nung makarating kami sa malawak nitong tahanan, ay ipinakilala niya kami sa kanyang may bahay at ipinagkaloob sa amin ang isa pa nilang bakanting silid tulugan na pinagpapatuloyan nila para sa mga bisita. Maggalas aalas 4 noon nang makatulog kami sa Hindi na naging malalim ang aming pagkakatulog. At alas nagtulog mano kami. Nung sumapit ang alas 6 ay nagising na kami. Napupungas-pungas. Pinagkapi niya kami kasalo ang kanyang asawa at pagkatapos noon. Nagkakwentuhan pa kami bago kami tinulungan ng barangay kapitan na makahanap ng masasakyan pa sa bayan. Noong kasing sumunod na taon ay nagkaroon na din ang mangilan-ngilang pampasaherong tricycle kaya medyo madali na rin ang pag-uwi sa bayan at hindi na namin kinakailangang magbisikleta araw-araw sa pagpasok sa paaralan sa baryo. Hindi rin naman nagtagal at may mga humintong tricycle noon sa tabi ng daan. Doon kami mismong sumakay at nagpasalamat kami sa kabutihan ng barangay kapitan. Kasunod noon, Binaibay na namin ng daan at noong makarating ako sa aming bahay, napanatag na ang kalooban ko, lalo pat na silayan ko ng aking buong pamilya. Hindi ko nakalimutan ng Panginoon. Nagawa kong manalangin at magpasalamat dahil binigyan pa niya ako ng panigbagong buhay at iniligtas sa matinding kapamakan na maaring dulot ng nilalang na iyon. Sa mga sumunod na buwan, nakaranas naman kami ng kakaiba mga iba pang karanasan sa ibang elemento. Katulad ng duwende, noong may pinutol na sanga ng puno ang aking kapaguro. Ilang araw siyang nilagnat at nagkaroon siya ng ilang mapupulang pantal sa katawan. Kung kaya tumingi siya ng tulong sa albularyo at napag-alaman niyang nagalit ang duwende dahil nasira ng aking kapaguro ang bahay nito. Gumawa naman ng alay ang albularyo at humingi ng kapatawaran ng aking kapaguro sa naturang diwende sa mismong punong kahoy na pinagputulan niya ng sanga. Base sa nakita niya ay naikwento niya sa amin na ang diwende ay isang talampakan ng liit nun. Malitang boses nito pero ramdam niya ang malakas nitong kapangyarihan. Kung kaya't ganoon na lamang ang pagbaba niya ng pride at pagmamakaawa na mapatawad siya nito. Hindi naman naging malupit ang diwende pero pinagbantaan siya na huwag nang mauulit ang nangyari. Kung hindi ay buhay na niya ang magiging kapalit sa susunod na lumabag ito sa kanilang kasunduan. Bagay na sinunod at tinupad ng aking kapwaguro. Kung kaya't lumipas ang ilang araw ay unti-unti na rin siyang gumaling at nawala din ang mga mapupulang pantal sa kanyang tatawan. Simula noon ay naging aral sa kanya ang nangyari at hindi na siya basta-basta pumuputol ng kahit anong bahagi ng punong kahoy. At kahit saan man siya magpunta, lalo na sa paligid ng paaralan, ay nagsasalita ito bilang pagbibigay galang sa mga elemento na hindi nakikita ng mga matang mortal. Tumagal pa ako ng limang taon bago ako lumipat sa bayan para maipagpatuloy ang aking pagtuturo. Nagkahiwahiwalay na rin kami ng aking mga kasamang guro at napapunta ang dalawa sa kanila sa ibang paaralan sa aming bayan. Samantalang ang aming schoolhead naman ay hindi na nakaisip na magpalipat sa bayan hanggang sa makapagretiro na ito sa pagtatrabaho. Baon ko ang masasayang alaala noong kabataan ko palang na guro. At malaki ang pasasalamat ko na napadistino ako sa baryo na yon. Dahil napakarami kong aral sa buhay na natutunan. Gayun din ang mga kababalagan na naging parte na ng aming karanasan.